Ano ang komunismo? Marahil kung maririnig mo, ang salitang ito ay agad mong maiisip, ay patungkol sa revolusyon, o pangkat na nag-aalsa kontra sa pamahalaan. Ang ideolohiya ng komunismo, ay siyang naging ugat, ng napakaraming kaganapan sa kasaysayan sa buong mundo. Halimbawa dito ay ang mga naganap na revolusyon, ang ilan ay nagdulot ng maganda, subalit ang ilan naman, ay nagdulot ng matinding problema, at kalaunan, ay humantong pa, sa matinding digmaan, at pagkasawi ng karamihan. Subalit, ano nga ba, ang totoong kahulugan nito? Saan ito nagsimula, at sino, ang nagpasimula ng ideolohiyang komunismo? Sa kasalukuyan, ay mayroon bang mga bansa ang nasa ilalim ng sistemang ito? Isa-isahin nating sasagutin yan. Pero bago natin simulan yan, kung bago ka pa lamang sa aking channel ay hit mo na rin yung subscribe button para updated ka sa susunod pa natin na mga kwento na kagaya nito. Ang salitang komunismo o communism, ay hango sa salitang Latin na communes, na ang ibig sabihin ay common, o pagkakapare-pareho o pagkakapantay-pantay. Ang ideolohiyang ito ng komunismo ay sinasabing nagmula sa libro, na The Communist Manifesto, na isinulat ng German philosopher at economist, na sina Karl Marx at Friedrich Engels. Ito ay nailimbag noong February 21, 1848. Direkta, ang naging pagtutol ni Marx sa pag-usbong ng industrialisasyon at kapitalismo sa mundo, noong ika-19 na siglo, at dito, ay binuo niya ang mga teorya patungkol sa komunismo. Ang ideolohiya ng komunismo, ay siyang naging ugat, ng napakaraming kaganapan sa kasaysayan sa buong mundo. Halimbawa dito ay ang mga naganap na revolusyon, ang ilan ay nagdulot ng maganda, subalit ang ilan naman, ay nagdulot ng matinding problema, at kalaunan, ay humantong pa, sa matinding digmaan, at pagkasawi ng karamihan. Halimbawa, ang 1917 Revolution sa Russia, nasangkot dito ang partido ng Bolsheviks, na noon ay pinamumunuan ni Vladimir Lenin. Kalaunan ay lumaganap sa China, nagdulot din sa pag-upo sa kapangyarihan ni Mao Zedong. Kasunod ay ang pagpapabagsak din ng pamahalaan ng Cuba, at pag-upo rin sa kapangyarihan ni Fidel Castro, at ang pagkahati ng Korea, na suportado din ng noon ay bansa ng USSR. Dahil sa napakalaking impluwensya na ito, ng USSR, nagdulot ito ng tuluyang paglaganap ng komunismo sa Europa at sa Hilagang Asya, at sa huli ay humantong sa Cold War, ang mainit subalit tahimik na tunggalian na ito ng mga bansa ng Estados Unidos at noon ay Unyong Sobyet. Subalit ano nga ba ang komunismo, at bakit pilit itong ipinaglalaban o pinaniniwalaan ng ilan? Ayon kay Marx, ang komunismo ay isang ideolohiya, at isang sistemang pampulitikal at pang-ekonomiya sa pamahalaan, na naglalayong lumikha ng isang lipunang pantay-pantay, kung saan ang mga paraan ng produksyon o mga pagawaan, tulad ng mga minahan, pabrika, at mga malalaking uri ng negosyo ay walang dapat na nagmamay-ari at komo-kontrol, kung hindi, ay ang publiko lamang. Ito rin daw ang sagot sa kahirapan at hindi pantay na pagtrato ng mga mayayaman at elitista sa mga manggagawang mahihirap sa lipunan. Bagamat ang terminong komunismo ay hindi pa ginamit, bago pa man ito naisulat sa libro at naisa publiko noong 1840s, pinaniniwalaan ng ilang historiador, na, ang relihiyon ay ang naging inspirasyon ng sistema na ito, katulad ng nakasulat sa Biblia sa Acts 4:32-37. Noong 1516, ay may isa pang sikat na anyo ng komunismo. Ito ay ang librong Utopia ni Thomas More. Ang aklat na ito ay naglalarawan ng isang kakaiba, ngunit kathang-isip na isla na tinatawag na Utopia. Walang pribadong ari-arian ang umiiral sa isla, at lahat ng kayamanan ay nakaimbak sa loob ng mga kuweba. Sa tuwing may kailangan ang isang tao ay pumupunta lang sila sa imbakan at kukunin ito ng hindi nagbabayad. Pang-agrikultura ang lipunan, at ang mga tao ay nakatira sa malalaking tahanan at kumakain ng magkakasama sa dining hall. Ang mundo ng pantasya ni More ay naging napakatanyag, na sa ngayon ang salitang utopia ay paglalarawan ng isang haka-haka na lipunan, kung saan ang mga batas, pamahalaan, at mga tao, ay ganap na perpekto. At ang sistemang ito ng komunismo, ay pinaniniwalaang inako lamang ni Marx at Engels sa kanilang libro, at kalaunan ay tinawag itong Marxism.
Sa paglipas ng mga taon, ang mga tagasunod ng Marxism ay nagkaroon din ng kanya-kanyang bersyon, katulad ng Leninism, na hango sa mga sistemang nabuo ni Vladimir Lenin. Ilan pang mga halimbawa na kumikilala sa communism, ay ang Maoism, ni Mao Zedong ng China, at Juche, ni Kim Jong-il ng bansang North Korea. Dagdag kaalaman lamang. Alam mo ba na dito sa Pilipinas, ay mayroon ding samahan na sumusunod sa sistema ng komunismo? Ito ay ang CPP, o Communist Party of the Philippines. Nabuo ito sa ilalim ng pamumuno ni Jose Maria Sison noong December 26, 1968, subalit ito naman ay direktang kumikilala sa bersyon ng Maoism ng bansa ng China. Samantala, sa kasalukuyan, ay may 5 bansa lamang na sumusunod sa ideolohiya ng komunismo. Ito ay ang bansa ng China, North Korea, Laos, Cuba, at Vietnam. Gayunpaman, wala sa mga ito ang nakakatugon sa tunay na kahulugan ng komunismo. Sa halip ay pumapasok lamang sila sa sistema ng kapitalismo. Sa kasaysayan ng mga nabuong Partido Komunismo, wala ni isa dito ang nagtagumpay o ang eksaktong nakagawa sa dapat ay layunin ng isang komunismo. Ayon kay Karl Marx, ang mga bansa na ito ay matatawag lamang na sosyalismo at hindi komunismo. Para mas maintindihan natin, halimbawa, kung ang isang bansa ay komunismo, at naninirahan ka dito, kung saan ang lahat ay may pantay na halaga ng kayamanan, ang bawat isa ay may pantay-pantay na pagmamay-ari ng lupa, magkakaparehong laki ng mga bahay, magkakaparehong mga sasakyan na bigay ng pamahalaan, parehong mga cellphone na bigay ng gobyerno, at iba pa. Bagamat, ang mga mamamayan nito ay may iba't ibang trabaho, lahat sila ay pare-pareho ang sweldo, dahil walang mga klase o estado ng pamumuhay sa lipunan. Sa katunayan, hindi na kailangan ng pera, hindi kailangang makipag-away ang mga tao, dahil lahat ng materyales ay pinamimigay sa pamamagitan ng gobyerno, lahat ay gumagawa ng ayon sa kanilang kakayahan, at lahat ay tumatanggap ng ayon sa kanilang pangangailangan. Kung ikaw ang tatanungin, sa tingin mo, maganda ba o hindi ang sistema at ideolohiya ng komunismo? I-comment mo lamang sa baba ang iyong sagot. Iyan ay aking babasahin at tutugunan. Maraming salamat sa panunood. Kung may natutunan ka sa video natin ngayon, mag-iwan ka naman ng like at subscribe ka na din para updated ka sa mga susunod pang video sa hinaharap.